How to be a good mistress. 7 tips. Hindi natin hinihikayat ang ating mga kababaihan na maging number 2 or number 3 o maging kabit o mistress. Kaya lang, sa mga nagkaroon na ng ganitong relasyon, dahil sa marami namang dahilan kung bakit sila naging mistress o kabit, yung iba naman nahumaling sila o na-inlove sila nang hindi nila alam na yung kanilang lalaking minamahal meron na palang asawa, nalaman na lang nila kalaunan nung nagkaroon na ng anak at hindi na sila makahiwalay. Number 1, never ask the man to leave the family. Huwag niyong hikayatin o huwag niyong sulsulan na hiwalayan ng inyong mahal o ng inyong lalaki na hiwalayan ng kanyang pamilya. Number 2, be considerate with time. Dahil alam nyo naman na meron ng asawa o meron ng pamilya ang inyong minamahal o inyong kabit, tandaan ninyo na maging considerate kayo sa oras ng inyong minamahal. At siyempre, meron din mga responsibilidad yan. Pangatlo, do not flaunt the relationship. Huwag nyong ipagmalaki at huwag nyo nang ibibida kasi nga hindi ito napakagandang pangitain o usapin sa lipunan. Pang-apat, be practical with money. Ibig sabihin, kahit na kayo ay binibigyan ng magandang suporta, kinakailangan isipin nyo na maaring maputol yan anytime. Kaya kinakailangan ipunin nyo, isave nyo at invest nyo yung pera sa tama. Panglima, do not quarrel with the wife kasi hindi tama yon. Kinakailangan respetuhin nyo rin yung kanilang katayuan. Pang-anim, be truthful to your children kung kayo may mga anak na at sa inyong pamilya para alam din nila yung katayuan. You can give a lot of excuses, sometimes na minahal nyo na at hindi nyo na maiwanan o may anak na kayo, but at least be truthful to your children and to your family. Number 7, avoid going to places where your man goes to with his wife. Ibig sabihin, iwasan nyo yung pinupuntahan nilang mag-asawa o yung mga crowded places para na sa ganon, hindi naman maiskandalo ang inyong relasyon at hindi rin mabastos yung relasyon ng inyong mahal o ng inyong lalaki with his wife. So yun lamang mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.